sa operasyon. So kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. Yan po ang aking text hotline. Of course, yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMDB call. Dahil sa CMDB call, si Nurse Arlaman po ang taga-sagot natin sa CMDB call. Opo. And of course, sa mga areas na walang ZMD Center na katulad namin, pwede kayo mag-place sa amin ng order. Because we ship our products nationwide. Connect to cmdhealth.ph. Okay? So, ulitin ko sa inyong lahat, ano man po ang inyong mga health problems mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating produkto. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. And by the way, upcoming event natin, August 21, mga taga Camarines Norte, andyan ako sa inyo. August 21, dyan sa J-Pang. Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, kay Ma'am Sonia Bibon. 8:30 po, nandyan na kami niyan. Anong gagawin dyan? Health Symposium with free health consultation. O, mga taga-J-Pang, yung mga malalapit po dyan, take advantage po kayo. And of course, August 22, andyan naman tayo sa Jusel's Garden, sa Diego Lingan Street, Barangay 7, Inda at 9:30 a.m. And the following day, August 23, andyan po tayo sa, Labo, Hills and Garden in Labo, 9:30 a.m. Anong gagawin natin dyan? Ito palang tatlong event na to. Ano yan? Sa August 21 in J-Pang, August 22 in Daet, and August 23 in Labo, Health Symposium with free health consultation. Paano kayo maka-attend dito? Bili lang ng isang 30 ml CMD retail price. Opo, with freelance na po kasi yan. With freelance na po yun. Opo, at pwede kayong mag-avail sa ibababa nating promo for the day, okay? So, ulitin ko sa inyong lahat, ang aking text hotline is 0939 9040717 0939 9040717. At alam nyo ba na ang product natin, virus, yan magaling sa mga virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells. Pag naagapan natin ay natutulungan yan. Kaya naman with our products, marami na nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. At naririnig ko ngayon, usong-uso ang dengue. Alam niyo sa amin, ang dengue hindi namin kino-confine. Opo, kaya. Pag naagapan nyo, naglalagnat pa lang. Kasi ang dengue po, yan, dahil yan sa kagat ng mosquito, maglalagnat muna yan. Maglalagnat mga 3 to 4 days. After that, babagsak yung platelet. Pero pag inalagaan nyo yan ng intake ng ating CMD, kusang tumataas yung platelet. Even without hospitalization. Kaya dapat alam ninyo yung kayang gawin ng ating mga produkto. At eto ngayon, isang magandang kwento, paano nakatulong sa isang dengue case. Pakinggan po natin. Okay, meron ako dito ang napakagandang testimony kung paano siya natulungan isang dengue case na bumagsak ang kanyang platelet, pero yan, na-manage ng ating Power Trio. So, pakinggan na lang po natin. Hello ma'am, anong pangalan, edad at taga saan po kayo? Hello po, ako po si Mary June Obligar, taga Kamalig, Albay. Share ko lang po kung paano ako nakarecover sa dengue. Una, akala ko po simpleng trangkaso lang. Hanggang sa umabot ng 3 araw, lumala yung sitwasyon. Hanggang sa lumala yung karamdaman ko. No, ano yung yun? No, akala mo ano lang 'yun sa simpleng trangkaso, pero lumala.
nagkaroon ka ng fever? At ano pa ba yung iba mong naramdaman during that time? Nagkaroon po ako noon ng fever. Tapos, na sumasakit yung ulo ko, yung tiyan, na nakakaramdam din ako ng nasusuka ba. Tapos, yun, nagtatai din ako. Ang sobrang sakit ng ulo, yun ang nararamdaman ko. Hanggang sa naisipan ko nga na magpa-check up at pumunta nga po sa doktor. Tapos, chinek yung platelet ko na sobrang baba, 53 na lang po yung platelet ko. Tapos, sabi nga po ng doktor, i-confine ako kasi sobrang baba na nga po. Natakot din naman po ako kasi, syempre, unang-una, doktor yon. Ang iniisip ko noon, pag doktor na, ang gagastos ng marami. Kasi nga po, delikado din po baga yung dengue. Anong gagawin sa'yo? Sasalinan ka ba ng dugo? Sasalinan daw po ng dugo para maibalik yung Yung platelet. Okay. sa katawan ko. Ngayon, nung sinabi sa'yo ng doktor, hindi ka ba natakot? Natakot po kasi nga po yung naisip ko noon una, yung gagastusin nga po, ma'am. Okay, so, nung nalaman ko yun, Ma'am Mary June, na ganun yung case mo, di ba sabi ko sa'yo, relax, meron tayong Power Trio. At yung araw na yun ay pinadalhan kita ng Power Trio. O, paano mo ngayon, ilan yung ininom mo nun ng Power Trio? Ang naano ko lang nun, ma'am, nag-high dosage po ako ng CMD, CBF, at saka Supreme Juice. Ang bale yung juice, nag 3 times a day ako noon, nag-take. And yung CBF, 15 tablets 3 times a day din. Then yung CMD, every hour po is 50 drops po yung pinapatak ko sa tubig. Yun na po yung ginagamit ko na pang ng katawan ko, yung tubig po na may CMD. Ilang araw mo naramdaman na nakaka-recover ka na? Basta po nung uminom ako pinadalhan ako ni Madam ng Power Trio. In just 1 day lang po, naka-recover agad ako. At saka, yung panlasa ko bumabalik na unti-unti. So, finally, ilang araw mo naramdaman sa sarili mo na talagang okay ka na, wala na yung dengue sa'yo? 3 days lang po, naka-recover na ako. Na yun lang po yung gamit ko, walang iba. Power Trio, the best talaga, Power Trio. Pasalamat ako kay Lord kasi tinulungan ako na maka-recover, and kay Madam na siya po yung binigyan na parang siya po yung instrument sa ganitong sitwasyon na pag may karamdaman ka, matutulungan ka talaga. Okay, ano ulit pangalan? Pangalan ko po, Mary June Obligar, taga Kamalig Albay. Okay, thank you very much po. Ayun. Hello kay Ma'am Nelly Sangki. Musta na kayo, madam? Actually, sa dengue, tried and tested namin yung product na to. So, yan nga. Kasi, virus, di ba? Virus. Oo. Actually, ang ating product tried and tested, magaling sa iba't ibang sakit. Pag naagapan ay natutulungan. So, kwentuhan ko pa kayo. Kwentong dengue tayo ngayon. Kasi yung anak ko, si Nurse John Carlo, di ba yung kinakwento ko sa inyo na lumaki sa gamot, lumaki sa doktor, mula 4 years old, alagang ospital, puro gamot, kung saan lutong-luto na talaga yung katawan niya kainom ng gamot. Pinatry ko siya ng iba't ibang aside ng mga reseta ng doktor, ganun pa rin, pabalik-balik pa rin yung sakit. So, nagtry kami iba-ibang food supplement na nagre-reklamo na mami, ang dami ko nang nainom yan, pero hindi pa ako gumagaling. Pero, so amazing nang dumating talaga ang ating CMD. Sa pag-take niya ng CMD days lang, nagbago yung aura. Yung pala, yung dating hindi na nakakatulog, nakakatulog na, lumakas at nag-subside yung mga sakit niya. Sinusitis,
tonsillitis, grabe yung kanyang panghihina ng katawan. So, naka-recover. And yun na nga, para sa information ng mga tao, na try ko talaga yung product na to, napakagaling talaga ng ating mga produkto. Kaya naman sineryoso namin yung pag-share nito sa mga tao, kaya sa mga listeners natin. The best doctor to yourself is you. Ako po, naririnig ninyo ako, humarap ako sa napakaraming tao, a living testimony, na-restore yung product ko, na-rejuvenate. Ang goal natin is ma-rejuvenate kayo. Okay? So, just two years ago, yun nga, kasi si dalawang anak kong nurse hindi na po nag-abroad kasi na-prove namin na napakagaling ng mga produktong ito. Kami po ay na-rejuvenate. So sabi ko nga sa kanila, o ano mga anak, mag-abroad pa kayo. 'Di ba? Mag-alaga kayo ng foreigner at padala nyo ako ng dollar. O 'di ba? Ang sarap ng buhay ko noon kung magtatanggap ako ng dollar. Eh sabi ko ay, ano kaya anak kung alagaan natin mga Pilipino sa labas ng ospital. So dalawang anak kong nurse hindi na po talaga nag-abroad. Inalagaan namin, mas maganda pala alagaan ng mga Pilipino sa labas ng ospital. O ano kayo, mga listener natin, saan nyo gusto kayo alagaan? Sa loob ng ospital o sa labas ng ospital? O di ba? Mas okay sa labas ng ospital. Prevention is always better than hospital bill. Kami po, nakawala kami sa mga synthetic drugs, nakawala kami sa mga sakit-sakit namin. Okay? So, eto na ngayon. A year ago, two years ago yata, parang ganun, nag-message sa akin yung anak ko, si Nurse Jan Carlowy, na naka-base ng Davao, na siya po ang ZMD Center po sa Davao City. Sabi ba naman sa akin, Mami, pag hindi na ako naka-recover, bahala ka na sa pamilya ko. At ito anyang sasakyan, kung wala nang magdadrive nito, ibenta na lang. Bigla ba naman ako na-alarm, ano sabi ko, anong problema mo? Grabe na daw yung sakit niya, hindi na siya makabangon. Anak, pumunta ka na ng ospital. Sabi niya, hindi ko na kayang pumunta ng ospital. Di nga raw siya makabangon, nahihilo siya, and so on and so forth, panangihina, hindi makakain, ganun. Ay nako, anak, sabi ko, bukas darating ako. Oo, akalain mo yan from Legazpi, tatravel lang nanay to, may connecting flight pa yan to dadaan ng Cebu or Manila to Davao. Sabi niya, wag ka nang pumunta, basta bahala ka na sa pamilya mo. Akalain mo yan kung sasabihan ka ng ganon. Anak, kung ayaw mong pumunta ko, mag-take ka CMD, 150 drops in 2 liters water, yun ang inumin mo. Minute inom. At saka, mag-Cell Bio Juice, Power Trio talaga siya, Pinower Trio ko siya. Ito, juice. At saka, mag-CBF ka, 15 tablets 3 times a day. Yun, sundin mo ako kung ayaw mong pumunta ako dyan. Ganon po yung bili ng nanay. Sumunod yung anak ko. Sabi niya, alam mo mami, after mga 2 days, okay na siya. Dengue daw. Sabi niya, dengue uli. Kasi siya, ang anak ko, na dengue po yan, nung siya nasa elementary, na dengue. Iyak ako ng iyak kasi nalaman ko nga yung mga nade-dengue na pag hindi naagapan, namamatay sa dengue, o diba? So, abutin na lang siguro mga 4 to 5 days sa kami sa hospital, naka-recover. Pag ikaw pala na dengue, hindi ibig sabihin na hindi ka na maulit ma-dengue. Naulit siyang dengue. Opo, kasi sabi niya lahat ng simptomas nung naramdaman niya, nung na-dengue siya, yun ang naramdaman niya at mas malala. Mas malala. Opo, doon ko rin na-prove sa anak ko gaano ka-effective yung ating Power Trio, CMD, CBF, at Cell Bio Juice. High dosage po. Kaya sa mga listeners natin, ito, tip ko sa inyo. Kasi kami tried and tested. Yung kanina nag-testimony, sister-in-law ko yun. Oo, na yun. Sabi niya, Manay, kailangan daw akong i-confine. Sabi niya, nung nalaman daw ng nanay ko na, na dengue siya, dengue nga yung case, umiyak yung nanay ko. Sabi ko, wag ka na magpa-confine, padalan kita Power Trio, high dosage. Ganon ka-effective yung ating product. Kaya naman, during the time ng COVID, oo, talagang naasahan talaga yung ating product. Oo, kasi
tandaan niyo po, pag acidic yung katawan, mabubuhay ang mga virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells, nabubuhay sa katawan natin. So you have to address your acidity, you will address your ailment. Taking our products, mga alkaline to, mga nutrisyon, na palalakasin yung ating mga katawan, yung ating cells. Kaya baga, cell, mineral drops, cell, biofood, cell, cell, biojuice, ano pa, CR juice, cell rejuvenate juice. Yan po ang mga products natin para sa trillions of cells. Pag healthy yung mga cells natin, magiging healthy yung ating mga organs, yung ating mga system. Opo, ikaw ay naglalakad-lakad dyan. Katulad ko, healthy, walang sakit, even at a senior citizen na. O, di ba? 66 years old, walang sakit, masarap ang tulog, walang mga pain reliever. Na samantala noon, talagang naka-ready ako, talagang para na nga akong drug addict noon kasi ang pain reliever ko umaga at gabi. Ang mga antibiotic ko, maya't maya may antibiotic ako because of my severe sinusitis. At nagdududa na ako sa katawan ko noon na sabi ko siguro may cancer na nga ako. Ganyan po ang pinagdaanan ng inyong lingkod. Kaya ako ay ulit-ulit na nananawagan sa lahat ng mga problema sa kalusugan. Kung kayo po ay umiinom ng mga gamot, pero andyan pa rin ang iyong mga sakit o kaya kayong mga due for operation, ano man po ang uoperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power 5. Opo, tried and tested ang ating mga products. Huwag nyo pong intayin lumala ang inyong mga sakit. Pati nga yung mga diabetiko, may mga sakit sa puso, hypertension, may mga kidney stone, gallstone, mga due for operation sa atin po, hindi na po nag-undergo operation. Kailangan lang maagapan. Okay? So, ulitin ko yung ating event, upcoming event. Mga taga Jose Panganiban, andyan ako sa inyo, August 21. August 21, Friday po yan, holiday po yan. 8:30, nandiyan na kami sa J-Pang, Purok 6, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, care of Ma'am Sonia Bibon. Opo, 8:30 nandiyan na kami. And of course, August 22, Jocel's Garden, sa Diego Liñan Street, Barangay 7, Indaet, 9:30 a.m. Yan, August 23, Hills and Garden, in Labo, Camarines Norte. Anong gagawin natin dito? Health Symposium with free health consultation. Opo, kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. Our products are tried and tested. Kaya mas gusto namin, mas marami po ang maka-attend. Paano kayo mag-attend dito? Bili lang ng isang 30 ml CMD retail price with freelance na po kasi yan, ha? Opo, marami kayong matututunan. Tuturuan namin kayo maging doktor sa inyong mga sarili because the best doctor to yourself is you. Sa mga taong mahilig magkape na katulad ko, yan, panahon na palitan ang iyong mga kape ng HCI Coffee, our HCI Coffee. This is an alkaline coffee. Napakasarap, mayaman sa minerals at ang latest natin na product itong Vision Care para sa mata, para luminaw ang ating mga mata. Available na po yan sa atin, okay? So, dito na tayo sa ating mga ZMD centers and active distributors. By the way, mga taga-Daet, malalapit na bayan dyan, avail your free health consultation at CMD Center in Daet sa Diego Liñan Street, Barangay 7 in Daet. Monday to Saturday po yan. Timingan nyo lang, 9 a.m. to 11 a.m. and 2 p.m. to 4 p.m. May mga latest laboratory results, pakidala nyo po, okay? So, dito na tayo sa Camarines Sur. Hanapin lang CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Yan. In front, Naga Metropolitan Cathedral, beside Biggs Diner. Andyan din po sa Door 3 Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. L&L Building, Balalacar Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, sa Purok 6. Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur. Cati Sazil, Binanawahan, Karamuan, Camsor. May Francia, Embudo. Zone 2, Pag-Oring Nuevo, Libmanan, Camarines Sur. Sa area ng Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391, second floor Del Rosario Street,
Barangay 1, Catbalogan City, atap St. Therese Family Drug Store. May active tayong retailer dyan, Delia Epsor, Purok 5, Barangay 3, Catbalogan City, Marilyn Bathan, Allen Avenue, Barangay 11, Catbalogan, Lolita Babael, Barangay San Andres, Catbalogan, Melanie Candare, Barangay Mercedes, Catbalogan, Wilma De Quito, Purok 1, Barangay Darahuay, Dako, Catbalogan. Sa Camarines Norte, hanapin nyo CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, malapit sa Giselle's Garden, sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital, sa Purok 1, Barangay Tugus, Paracali, Infront Tugus Elementary School, sa Purok 8, Poblacion Santa Elena, Camarines Norte, Sonia Bibon, Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, Imelda Rufo, Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga, Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte, King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte, Salvice Pharmacy, Infront Labo District Hospital, Helen Valenzuela, Infront Canoreco, Bato Balani, Holito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban, Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban, Susan Korea Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon, sa Dry Goods Section, malapit sa Three Sisters, Carenderia, Dait Public Market, Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa Catanduanes, hanapin Ma'am Salvi Cabal, Nab Wellness Center, San Pedro, Vera Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gugon Sirangan, Vera Catanduanes, Helen Torripalma, Rosalina Torripalma, San Roque, Bato Catanduanes, Julie Daluna, Barangay Maysoran, Caramoran Catanduanes, Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan Catanduanes, Carmel Caranza, Libod, Pandan Catanduanes. Sa Masbate, hanapin po CMD Center at 2nd floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, Infront Banco de Oro at Top Fast Cash, Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion Baleno, Emma Linda Lagak, Purok 3, Ramirez Street, Poblacion Baleno, Aida Amoy Cerillo, Interior San Jacinto, Masbate, Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate, Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City, Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate, Anita Villanueva, Purok 5A, Bayumbon, Masbate. Sa Sorsogon, Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon, Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City, Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Comadgad Casillas, Sorsogon, Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol Sorsogon, Annabel Maquiñana at Danibel General Merchandise and Construction Supplies, Centro Pilar, Sorsogon, Cora Espadilla, Balogo, Sorsogon City, Infront Iglesia ni Cristo Chapel, Cristina Baldo, ACM Building, Corner Burgos and Rizal Street, Sorsogon City, Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Balabog, Dapdap, Pilar, Sorsogon, Sandra Martiga, Frio, sa Butika, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon, Rizal Aicardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, Infront Kasiguran Technical, Vocational School, Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion Pilar, Sorsogon, Mirna Merandilla, Purok 1, Oras, Castilla, Sorsogon, Maricel Yamasares, Purok 1, Bascaran, Daraga, Albay, Liana Sari-Sari Store, Purok 2, San Vicente Grande, Daraga, Albay, Nancy Gaviria, Purok 4, Gumian, Maslog, Legazpi City, Maria Jocelyn Mandria, Villahermosa, Daraga, Albay, Anes Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay, kay Obman, Star Gomez. Sa 1st District, Obalbay, Ray Mendez, 156, Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbitiwi, Albay, Ma'am Cathy Credo, CNL Pasis Building, Arellano Street, Tigbitiwi, Albay, Ma'am Cathy Credo, 2nd floor, Center Point Building, Center Point Building at Top 711, Siga Avenue, Tabaco City, Emi Clarete, San Juan, Tabaco City, Kagawad Ami Batalyer, Salvacion, Malilipot, Albay, Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay, Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay, Jelina Canyon, Buwang, Bakakay, Michelle Biascas, CMD Stock Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay, Marivic Kirimit,
Purok 3, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balia, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Hello kay Ma'am Mariel Gasillas, dyan po sa Borongan, Samar. Sa 2nd District of Albay, yung aking office, CMD Office, Arnabo Wellness Center, 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket, Dilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Emilia Llaneta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Esquilador, Moroccan, Rapo-Rapo, Joanne Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo, Das Cable Store, Purok 2, Itba, Manito, Lin Aringo, Purok 3, Barangay Hulugan, Manito, Albay, Toy Dahak, Purok 3, Itba, Manito. Yan po. Josephine Racho, Balina, Daraga, Albay. Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo. Susana Liabanes, Kedako, Daraga, Albay. Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay. Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EM's Barrio, Legazpi. Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkiruhan, Legazpi. Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay. In front, Anislag Church. Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok, Legazpi City. Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi. Mary Lo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi. Sonia Pereña, Purok 4. Common, Kamalig, Albay. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig, Albay. Jocelyn Navarro, Purok 3, Taloto, Kamalig, Albay. Florinia Hiles, Sari-Sari Store. Pandan, Daraga, Albay. Nora Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay. Lisa Olidana, Bakay Store, Center, Daraga, Albay. Mileti Roy, Barangay 22, Binanawan East, Legazpi. Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkiruhan, Legazpi. Jesslyn Asyado, Barangay 18, Kabangan West, Legazpi City. Vanessa Icardo, Benavista, Legazpi City. Marinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig, Albay. Anding Asapardo, in front, Buyuan Elementary School. Refugios Drugstore, Pantaw, Libon. Sardeñas Store, beside LBC, Ginobatan. Asuncion Llenaresas Store, Inamnan Grande, Ginobatan. Ami Canseco, Market Site, Uwas, Albay. May CMD office tayo dyan sa ground floor. Kililan Biling, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Lourdes Boreta, RBB Agrivet Supply, Mercado Villar, Mariel Sabasa, Badian, Uwas, Albay. Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan. Okay, Hilary Halde, Zone 9, Desis 3, Saban, Uwas, Albay. Nora Napod, Ginobatan Public Market. Elsa Alfindo, Purok 1, Bangkiruhan, Legazpi. Maylene Salvacion, Purok 3, Tamaoyan, Legazpi City. Sajira Consumer Goods Trading, Purok 1, Taysan, Legazpi City. So yan po ang ating mga CMD centers and active distributors. Of course, hindi lang good health ang sinishare po namin sa inyo. We share to you people the business side of Health Code International. Kung kayo mga sari-sari store, mga drugstore, o may mga negosyo na naka-front kayo sa mga tao, be a retailer ng aming product. Opo, connect to us, lagay lang kayo ng signage, CMD available, nako, people will come to you. Makatulong ka na sa mga tao sa inyong paligid, matutulungan din kayo. Okay, iwan ko na lang. Yung aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Ako uli ang iyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. Sana po ay matugunan ng aming misyon to help restore the health of people, and hopefully someday, mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. So maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.